Mga kwento ni Thelmo. Mapagpalang araw sa inyo, Sir Seth. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Randy. Nakasanayan ko na ang subaybayan ng channel mo dahil lumalakas ang aking loob kapag nakakarinig ako ng mga kwentong may kinalaman sa tunay na buhay. Naisip ko, hindi lamang pala ako ang may karanasan ng kababalagan, kundi marami pang iba. Napapatunayan kong sa mundong ito ay marami palang nilalang na nanatili sa ating mundo na kakaiba kaysa sa normal na tao. Mga nilalang na mapagkunwari, mga nilalang na mapagbalat kayo. Kaya naman noong magkaroon ako ng pagkakataon, isinalaysay ko ang aking kwento sa isang kaibigan. Umaasang magbibigay din ito ng aral sa iba na hindi lahat ng maamo-amuka ay lubos na mapagkakatiwalaan. Kahit pasabihin natin na siya ay umauna. Ang mga nilalang ng dilim ay magaling magkunwari. Minsan ay napagkakamalan natin silang kaawa-awa dahil mukha nga naman silang nakakaawa. Hindi natin alam. Pangunahing pangontra nila yon para makapangbiktima ng mga inosenteng tao. Mga taong hindi alam kung ano nga ba ang tunay na pagkatao ng mga nilalang na ito. Ang kwentong ibabahagi ko ay karanasan po ng aking ama. Pilit na sana niyang ibaon sa limot ang pangyaring ito. Pero sa tuwing mapag-uusapan namin sa bahay ang tungkol sa mga aswang, hindi namin mapigilang makaramdam ng kilabot. Lalo na at sabi niya ay minsan na silang nakasalamuha ng ganitong nilalang na napakahirap kalimutan. Nagiging dahilan nito para palagi niya kaming paalalahanan na huwag basta-basta magtitiwala kahit kanino. Lalo na sa mga taong may magagandang mukha pero mapagkunwaring pagkatao. Dekada 90 nang manalas ang isang bagyo sa aming lugar. Tumaas ang tubig baha na pinaghalo ng tubig mula sa dagat. Nagimba lang lahat at hindi nakapaghanda nun. Akala nila, hindi sila gaanong maaapektuhan ng bagyong yon. Na ayon sa balita ay harmless naman basta manatili lamang umano sa kanilang mga tahanan. Si tatay ay gwardiya noon sa isang funeral parlor. Dahil inabisuhan silang may paparating na bagyo, maaga silang nagsara at walang sino man ang naiwan doon para manatili sa kaligtasan ng kanilang tahanan. Malit pa ako noon. Mga 3 taon lang kaya wala pang kaalam-alam sa mga nangyaring ito. Sina nanay at tatay ay kampante namang hindi na kailangang lumikas dahil nasa bandang mataas na bahagi naman ng syudad ang aming bahay. Medyo kalayo din sa kabukiran kaya hindi rin kami nag-aalala noon kung sakaling magkaroon ng landslide. Ang inaalala lamang namin ay baka lumindol sa gitna ng bagyo. Hindi namin naramdam ang pag-apaw ng tubig, bagamat may kalakasan nga naman ang hangin at ulan. Wala kaming kamalay-malay na nagkakagulo na pala sa syudad dahil sa nangyaring tinatawag nating storm surge. Hindi namin marinig ang nakaririnding sigawan dahil sa lakas ng hangin at ulan noong mga panahon na yon. Ang kumpare ni tatay na si Ninong Sander ay isang rescuer. Sa mga panahong ganito, kagaya ng bagyo ay hindi sila nakakapagpahinga dahil kailangan nilang mag-duty noon. Kailangang nasa pinangyarihan sila ng mga lugar na may maraming taong kailangan i-rescue para kahit papano ay maiwasan ng mas matindi pang sakuna. Nagkataong nasa bahay sila noon ng buntis kong ninang kaya nang makatanggap siya ng tawag mula sa kanilang headquarters ay nakiusap na lamang siyang iwan muna si ninang sa bahay. Wala kasi itong kasama sa kanilang tahanan dahil nagkataong kakauwi lamang ng kanilang mga magulang sa kanilang mga probinsya. Marami daw kasi silang kailangang i-rescue. Lalo na't kahit wala na sa timing ang ginagawang paglilipat ng mga tao ay kinailangan nilang tumulong sa paglilikas nun. Natatandaan ni tatay, naibig umiyak ni Ninang noong mga panahong paalis ng kanyang asawa. Hindi niya maiwasang mag-alala sa mga maaaring mangyari sa unahan. Sa halip kasing first aid kit lamang ang dala nito. May suot itong kulay orange na life vest. At ang sumundo pa sa kanya ay nakasakay din sa lifeboat. Nagmistula na umanong dagat ang kabuuan ng syudad dahil sa taas ng tubig noon. Hindi na nga kayang languyin dahil sa taas nito. Mabuti na lamang at na-shutdown ng isang electric company ang supply ng buong syudad. Kaya ligtas mula sa pagkakakuryente ang mga taong nililigtas sa mga buhay nila. Kaagad na lumarga si Ninong para tumulong sa mga taong nangangailangan pa ng pagliligtas. Ayon sa kanya, nakakagimbal umano ang nakita niyang itsura ng buong syudad nang makababa siya. Hindi niya lubos akalaing matindi pala ang pinsalang natamo ng buong lugar sa bagyo. Maraming establishmentong nasira. Mga panindang lumutang sa tubig at higit sa lahat. Marami raw patay, Sir Seth. Nakakaawang tingnan ng mga batang nahiwalay sa kanilang mga magulang. May iilang patay pa raw siyang natagpuang nakasabit sa mga poste nun. Ang iba naman ay nalunod at nagkahiwa-hiwalay ang katawan. Yung mga alaga nilang hayop kagaya ng baka, kalabaw, kabayo, manok, aso o pusa ay naging kalunos-lunos ang sinapit. Hapon nang muli nang makauwi si Ninong sa kanilang bahay. Hindi na kasi namin napakalma si Ninang dahil sa labis na pag-aalala. Hindi naman namin siya pwedeng painumin ng gamot pampatulog dahil puntis pong babae ron. Isa pa, nakakabahala ng klase ng pag-aalala nito para sa kanyang mister. Nang makauwi si Ninong, ay napakarami nitong naikwento. Hindi lamang daw daan-daan ang patay na iniligpit nilang nakahambalang sa daan. Napuno ng hagulgulan at hiyawan ng buong syudad dahil sa mga nawawala nilang kamag-anak. Doon nalaman ni tatay na tambak daw ang bangkay sa buong syudad at hindi na malaman kung saan ilalagay ang iba. Nagsisimula ng mga moy ang naunang bangkay na hinakot nila at kasalukuyan pang hinahanapan ng pagkakakilanlan. Ang mga naiwan ay halos mabaliw sa kakahanap sa kanika nilang mga kaanak. Ayon kay Ninong, may 8 katao nga silang dinala sa punerarya kung saan nagtatrabaho si tatay noon. Kailangan tuloy magtrabaho nito lalo na't humupa ng tubig baha. Uminit naman ng matindi noong araw na yun kaya natuyo kaagad ang buong kalsada. Pero ang bakas ng pinagdaan ng bagyo ay naroroon pa rin at kahirap kalimutan. Ang aking ama ay nagpaalam na magtatrabaho na kinabukasan. Mabuti na lamang at walang nangyaring landslide sa kabila ng katotohanang malakas ang ulan noong nagdaang gabi. Nang makarating daw siya sa punerarya, ay nakita niyang napakaraming tao ang nakikitingin sa nakahilerang mga bangkay. Lahat ay umaasang matatagpuan ang kanilang mga kaanak na hindi sinuwerting makaligtas pa. 6 sa mga patay na natenga sa pinagtatrabahuhan ng aking ama ay nakuha na ng mga kaanak. Samantalang ang 2 naman ay hindi pa. Isang babaeng sobrang ganda. Ang tantya ni tatay ay nasa 18 anyos lamang umano ito at may mahabang kulay mais na buhok ang wala pang umaangking kamag-anak. Yung isa naman ay isang matabang lalaki na tantya naman niya ay nasa 40 anyos na. Malusog at makinis. Kagaya ng babae ay mukhang inano din ito ng malakas na baha kaya namatay. Sila Ninong ay nagpatuloy sa pag-rescue ng iba pang mga nasalanta ng bagyo at hinanap ang mga nawawala. Ilan sa mga bahay na dati ay nasa kalsada ay inano din. Kaya pakiramdam ng iba ay sobrang naapektuhan kami ng nasabing dilubyo. Isang araw, nagpaalam si tatay na hindi muna makakauwi dahil wala siyang kapalit para sa night shift. Yung kasama niya kasing gwardya ay inanod din ng buong pamilya kaya nasa lamay at inaasikaso ang pumanaw niyang kamag-anak. Ayos lang naman daw kay tatay na manatili muna kahit ilang gabi sa punerarya. Tutal ay nagpresenta naman si nanay na samahan namin siya. Maliit pa ako noon, kaya wala pa akong kamalay-malay sa mga bagay na napapansin nila. Bandang alas 7 na nang magpaalam ang amo ni tatay na uuwi na sa kanilang bahay. May iba namang kasama ang aking ama sa pagbabantay, maliban sa akin at kay nanay kaya hindi naman talaga literal na nakakatakot. May mga rescuers din na pabalik-balik sa punerarya para maghatid ng mga bangkay. Nahuli na rin nilang natagpuan noon. May kalakihan ang punerarya na binabantayan ni na tatay. Kaya naman nagkakatagpo lamang ang landas nila ng kanyang kasama tuwing nagche-check sila sa mga hallways, CR at mismong katayan ng mga bangkay. Doon na rin kami naghapunan kaya naman less hassle na para kina tatay at nanay. Pagkatapos kumain, nagpaalam si tatay na mag-iikot muna. Siyempre, parte yun ng trabaho niya. Kaya pumayag na rin naman kaagad si nanay noon. Flashlight ang dala ni tatay habang nagroronda. Hindi naman kasi lahat ng parte ng punerarya ay iniiwan nila ng ilaw. Maski nga yung pinaghihimlayan pansamantala ng mga patay ay walang ilaw noon. Sa kaliwang bahagi naman ng building ang ruta ni tatay. Tahimik lamang siya habang naglalakad. Gayunpaman, pinakikiramdaman niya ang paligid noon. Paglagpas niya sa ikatlong silid, saglit siyang napahinto. Nakarinig kasi siya ng mga kaluskos, Sir Seth. Lumingon si tatay sa bandang kanan at nabungaran ang silid kung saan naroroon ang bangkay. Bangkay ng magandang babae na wala pang sumusundong pamilya. Hindi pa ito naiimbalsamo dahil wala pang pamilyang nagkiklaim sa kawawang bangkay na ito. Hindi alam ni tatay kung anong pumasok sa kanyang isipan. Binuksan ang pintuan noon. Pagpihit pa lamang niya sa doorknob, naramdaman na niya kaagad na para bang may mali sa loob. Napalunok siya at walang ingay na pumasok sa kwartong yon. Napag-alaman niyang nasa 4 hanggang 5 bangkay pala ang nakatago doon. Yung iba ay nakilala niya bilang mga bagong dala ng mga rescuers kani-kanina lang. Napakunot ng noo si tatay. Sa lahat kasi ng patay na nakatakip ng puting kumot, yung babaeng may pinakamagandang mukha lamang ang nakalitaw ang ibabaw na parte at kalahati ng parte ng katawan nito. Lumapit si tatay sa babae at pinagmasdan yon. Ayon sa kanya, para daw talagang hindi patay ito. Gayunpaman, inayos niya ang kumot nito, Sir Seth. Tinakpan ni tatay ang mukha ng babaeng yon. Yun ang huli niyang ginawa bago lumabas ng silid at nagpatuloy sa pagroronda. Umabot siya hanggang dulo ng lugar kung saan siya dapat mag-ikot, saka babalik na naman. Wala siyang ibang nilikuan at natatandaan niya ang mga pasilyong kanyang dinadaanan. Kaya ganun na lamang ang gulat at pagtataka niya nang makita ang silid na pinasukan niya kani-kanina. Sarado naman ang pintuan, pero para bang may tao noon. Nagmamadali siyang binuksan ito. Napakunot-noo siya. Medyo nagulo ang mga kama noon. Sa pagkakaalam niya, 5 ang bangkay na nakahiga sa 5 ding nakahilera na mga kamang meron pang gulong. Hindi niya tuloy maiwasang magtaka kung nasaan ba ang isa. At para bang nawawala ata ang isang katawan na yon. Kumabog ang dibdib ng aking ama. Ayaw niya matanggal sa trabaho. Noong mga oras na yun ay hindi niya maiwasang isipin na baka nalusutan siya ng mga kamag-anak ng namatay at basta-basta na lamang ninakaw ang bangkay ng pamilya ng mga ito. Kapag kasi nagpresenta pa sila, magagastusan pa sila nun. Bakit nga naman idadaan pa nila sa management kayong kaya naman nila itong itakas, di ba? Muling inilibot ni tatay ng tingin ang buong paligid. Kagaya kanina, hindi niya maiwasang makitang nakalitaw na naman ang mukha ng babaeng bangkay na walang kumukuhang kamag-anak. Nakalilis na naman ang kumot hanggang sa bewang nito. Lumapit si tatay at inayos ulit ang kumot ng babae. Ayaw talaga siyang lubayan ng ideyang para bang buhay ito. Para bang gumagalaw ng mag-isa sa loob ng silid. Bago pa man niya matakpan ang mukha ng babae ay natigilan siya nang mapansin ang tiyan nito. Para kasing bigla itong nagkalaman kayong humpak naman ang tiyan ng babae kani-kanina lang. Ipinilig na lamang ni tatay ang kanyang ulo, saka nagmamadaling nilisan ng lugar na yon. Lumipas ang isang linggo. Sa pagbabantay ni tatay, kagaya ng mga naunang araw ay napapansin niya ang biglaang pagbabago ng posisyon ng babae sa kama. Wala pa rin kaanak na kumukuha nito, katulad din ng ibang bangkay na naroroon. Hanggang sa naglaho na lamang ang ibang mga patay. Nariyan pa rin ang babae. Hindi man lamang siya nangangamoy o naaagnas noong mga panahon na yon. Mas naging malaking isyu pa ang kakatuwang pagkawala ng iba pang mga patay sa loob na para bang sinasadya. Marami tuloy tao ang nagrereklamo dahil sa mga nangyayaring kababalagan. Nakapagtataka din ang paglaki ng tiyan niya na para bang busog na busog siya. Kaya naman isang araw, naisipang magbatsyag ni tatay sa loob mismo ng puneraryang yon. Baka lang may mga kababalagang ginagawa ang mga imbalsamador o di kaya ay ibang kasama niya mga gwardiya. Uso kasi noon ang panggagahasa sa mga patay sa punerarya, kaya kailangan nilang magmatsyag na maigi. Alas 9 pa lamang ng umaga, nasa loob na ng silid na yun si tatay. Nagtatago sa ilalim ng malaking mesa. Nakikita niya sa kinalalagyan ang mga patay na nakahilera at ang mga bago uling dalang bangkay. Sa loob ng ilang oras niyang pagmamatsyag, wala naman daw siyang nakitang kakaibang ginagawa ng mga imbalsamador. Maayos naman ang serbisyo nila sa mga bangkay na kailangang ayusin para mapaglamayan na ng kanyang mga kaanak. Naipauna na ni nanay na liliban muna sa trabaho ang aking tatay, pero ang totoo niyan, nasa loob siya ng silid at nagtatago lang para malaman kung sino nga bang salarin sa pagkawala ng mga bangkay sa loob ng punerarya. Pagsapit ng gabi, inihanda ni tatay ang kanyang sarili. Pinatay na ng mga imbalsamador ang ilaw sa loob ng silid, saka inilapat ang pintuan. Ilang minuto ang hinintay niya. 1, 2, 3. Lumipas na lamang ang 15 minuto ay wala namang kung sino man ang nagbukas ng pintuan noon. Biglang nabingi si tatay sa labis na lakas ng kabog ng kanyang dibdib. Hindi ganito ang kanyang inaasahan. Sa halip kasi na sa pinto, nagulat siya nang bumangon ang isa sa mga patay na ilang linggo nang nakahiga ron. Nanginginig na pinagmasdan niya kung paano tumayo ang babaeng maganda ang mukha. Inamoy-amoy ang paligid. Sabi ni tatay, gusto na daw niyang atakihin sa puso ng mga oras na yon. Hindi pala bangkay ang babaeng ilang beses na niyang kinumutan para ayusin ang pagkakahiga. Kitang-kita ng dalawa niyang mga mata kung paano nito tinanggalan ng kumot ang isa sa mga bangkay na naroroon at winakwak ang tiyan nito. Dahil sa tinurok na gamot, nanatiling sariwa ang dugo at laman loob ng taong kanyang binutasan ng dibdib. Nakita raw kasi ni tatay kung paano pumatak ng pagkabilis-bilis ang dugo sa sahig ng silidnan. Ilang saglit lang, nakita niya ang sarap na paglantak ng babaeng yun sa bangkay habang kinubabawan ito. Pakiramdam ni tatay, siya ang nilalantakan ng aswang ng mga oras na yon. Sobra siyang natakot. Hindi raw niya alam kung paano makakaalis sa pinagtataguan dahil biglaan siyang namanhid at hindi talaga makagalaw. Para bang nakakadena ang kanyang buong katawan dahil sa labis ng pagkakasindak. Simulat sa pool, noon lamang daw siya nakakita ng isang napakagandang nilalang na kumakain ng tao. Napagmasdan niyang mabuti ang itsura nito. Kahit na walang ilaw sa loob ng kwarto ay maliwanag naman ang kabilugan ng buwan. Nakikita niya ang bawat detalye ng mukha nito, ultimong ang hugis ng katawan. Alam niyang mahaba kaysa sa pangkaraniwan ang mga braso ng babae. Kulay abuhin ng mga ito at may mahabang mga kuko. Ang buhok niya ay kulot at mahaba, pero napagtanto ni tatay na walang dila ang babaeng yon. Nagagawa nitong lantakan ng biktima dahil may bibig itong tila goma kumakaunat. Kayang kainin ng malalaking bagay na hindi kayang pagkasyahin sa isang normal na bibig lamang, Sir Seth. Maging ang katawan nito ay kakaiba. Napansin niyang mahubog ang katawan ng babae, pero habang kinakain itong bangkay ay unti-unting lumalaki ang tiyan niya. Para bang nabubusog na siya sa katawan ng bangkay na nilantakan niya noon. May narinig silang mga yabag ng paa mula sa labas, kaya nagpalingon-lingon ang babaeng aswang. Mabilis pa sa 4:00 hinila nito ang bangkay papunta sa isang sulok ng kwarto at doon niya tinapos ito. Hindi niya ininda nang bumukas ang gwardya para magsiyasat kung ano ba ang naririnig niyang ingay noon. Sabi ni tatay, marahil talagang sinadyang bigyan siya ng kanyang boss ng kahalili kasi nga absent siya ngayon, kaya ibang gwardya naman ang nakatokang mag-round sa pasilyo at iba pang mga silid sa puneraryang yon. Flashlight umano ang unang bumungad sa kanya pagkabukas ng pintuan, bago ang nagtatakang mukha ng kanyang kasamahan. Nakakunot pa ang noo nito at tinatanong ang sarili kung ano nga ba ang narinig niyang ingay noon. Ilang beses pa itong nagpa-sign of the cross na muntikan na niyang ikinangiti. Ang nilalang naman sa madilim na bahagi ay napapansin niyang panay ang paglamon kahit wala namang naririnig na kuya. Pero hindi ito ang nagpawindang ng gusto sa kanyang puso, Sir Seth. Nang mga panahon kasi nang umunguya ang nilalang na ito, nakatitig ito sa aking ama. Wala itong kakurap-kurap, kaya naman halos atakihin siya sa puso nun. Napansin daw ni tatay na paalis na ang kasamang gwardya, kaya sinamantala niya ang pagkakatawan. Lumabas siya sa pinagtataguan at nagsisisigaw nun. Tinuro pa niya ang aswang sa natulalang gwardya na ito bago nagmamadali sa paglabas at humingi ng tulong sa iba pa nilang mga kasamahan. Hysterical na si tatay noon at halos sumagulgol na umano sa kanyang mga nakita, kaya naman nagmamadaling rumisponde ang iba pa nilang mga kasamang gwardya. Inutusan pala si tatay na maging surveillance muna para malaman kung sino ang salarin ng mga pagkawala ng bawat bangkay na pinapasok doon sa loob na yon. Dahil sa nakita niya, nagbago ang pananaw ni tatay sa mga bagay-bagay. Naisip niyang may mga ganong uri pala na nilalang. Mapanlin lang pero hindi inaasahan. Yung babaeng natagpuan ng mga rescuer na akala nila ay biktima ng bagyo, hindi naman pala patay. Nagpapanggap lamang ito para makakita ng makakain nun. Nang makabalik sila sa loob ng kwarto, maayos na ang lahat, pero wala na rin ang ibang bangkay na naroroon kani-kanina lang. Dalawa silang gumiit na talagang aswang ang tumangay sa mga patay. Dahil maski ang babaeng sobrang ganda ay nawawala din sa loob at hindi mahanap noon. Naging malaking isyu ang nakawan ng patay noong mga panahon na yun sa amin. Nagtagal yun hanggang sa mag-5 taon ako. Lahat ay nagtataka. Sino ang babae at bakit siya kumakain ng tao? May nakapagsabing ang nasabing babae ay dating pasahero ng isang nalunod na barko na sinuwerteng makaligtas. Nawala siya sa sarili dahil sa hindi magandang pinagdadaanan at napadpad sa lugar namin. Dahil nga may itsura, baka napagkatuwaan at ginahasa dahilan para mas mawala siya sa sariling katinuan. Ang baliw, kahit wala sa tamang pag-iisip, nagugutom din. Marahil ay nagsimula siyang kumain ng mga taong naging kasamahan niyang napadpad sa tabing dagat pagkatapos ng pagkalunod nun. Ito ang unti-unti niyang kinain hanggang sa masanay siya at hanap-hanapin na ang lasa ng laman na gustong-gusto niya. Imbis na siya ay tao, pangkaraniwang tao, naapektuhan ng pinagdaanang dilubyo ang kanyang pag-iisip at naging literal na aswang. Para bang kanibal. Dahil sa kanilang natuklasan ay naging alerto ang kapulisan tungkol sa babaeng nagpapanggap na bangkay na lamang. Kami ay naging mapagmatsyag na sa bawat taong nakakasalamuha namin. Mula noon, sinisigurado nilang naiimbal sa mukha agad ang mga patay na nadadala sa punerarya para mapaglamayin kaagad Sir Seth. Isang araw, nagpunta si tatay sa lamay ng ama ng kasamahan niya na nakaburol din sa punerarya. Maraming tao at malungkot ang karamihan sa kanila. Kilala kasing mabait na tao ang matandang lalaki na ito at marami na rin itong tinulungan. Natatandaan ni tatay ang mga mukha ng kaanak, kaibigan at kakilala ng mga namatayan dahil ilang beses na rin siyang pabalik-balik sa loob. Kaya labis daw ang pagtataka niya nang may dumalong isang babaeng napakapamilyar umano ang uhugis ng katawan. Nakasuot ito ng balabal at ang lakas ng ginawa niyang pag-iyak noon. Sa totoo lang, nakakaagaw ng pansin ang eksenang ginawa niya, lalo na't wala namang nakakakilala sa kanya. Nilapitan siya ng asawa ng namatay at tinanong kung sino siya pero hindi sumagot ang babaeng ito. Sa halip, kinilabutan ng aking ama nang makita niya kung paanong takam na napatitig sa labi na nasa kabaw ang babae at walang kakurap-kurap na tinitigan ito. Nang ianunsyo ng mga magdarasal na sisimula na ang novena noon, nagulat daw sila nang biglang humikab ang babae na ito. Sa sobrang dami ng hikab na nagawa nito, wala nang ibang pinag-uusapan ng mga tao sa loob, kundi yung babae lang. Kanya-kanyang bulungan at ismira ng mga tao sa loob kaya labis na nagtaka si tatay. Nang makita niyang umalis ang babae ay lihim niya itong sinundan. Hindi sa pagmamayabang, sir, pero noong mga panahon ay tinubuan daw ng tapang si tatay kaya nagawa niyang komprontahin ang babaeng yon. Sa halip na sumagot, nakita niya umano kung paano naging pula ang mga mata nito na para daw nakadroga. Ilang saglit lang, balak na sana nitong sumugod sa kanya pero dahil mas mabilis ang naging pagkilos ni tatay, nahugot niya ang kanyang baril at pinaputukan ng babaeng yon. Bumulagta ito sa lupa kaya isinukbit ni tatay ang kanyang baril para lapitan ito. Pero nagulat siya nang nawala na lamang bigla ang babaeng yon. Sigurado siya, ang babaeng yon at ang napagkamalang patay ng mga rescuer ay iisa. Hindi nga lang niya masiguro kung paano ito nakatakas pagkatapos niyang barilin pero alam niyang may kakaiba nga sa babaeng yon na alam niyang isa ngang aswang ito. Mula noon, mas naging mahigpit ang seguridad sa pinagtatrabahuhan ni tatay. Lahat ng posibleng daanan ng aswang, hinarangan. Nagpakalat na ang kanyang litrato para mabahala din ang lahat nun. Maliban pa doon, matinding dilubyo ang naging hati ng bagyo sa amin. Naging isa din kasi sa mga biktima nito ang mga aswang. Magpahanggang ngayon na malalaki na kami ay hindi pa rin nagsasawa sa kakapaalala si tatay tungkol sa babaeng nilalang na yon. Sana lang wag na siyang manggambala ng iba. Maraming salamat sa pagbibigay sa akin ng pagkakataong makapagpabahagi ng aking karanasan sa channel mo, Sir Seth. Muli, ako si Randy. Mapagpalang araw sa lahat.